it is unboxing time. And before we do that, we need one scissor to open it up. Let's go. Dapat maayos tayong mag-unwrap ng bubble wrap. Bale, yung in-expect nating mga gamit is 5 pieces. Yung isa is libre. Yung hard case ata. Well, in-order natin siya nung March 10 at dumating siya kanina lang, mga alas 2 ata. March 16, so it took 6 days, which is locally lang, from Luzon to Visayas, Bacolod City to be exact. So, yep, I'm hoping that you're enjoying the unboxing of the Batman DC collection. Bali, yung in-order ko is 4. Bali, marami sila. So, yung in-order ko is ito. Yung TW's earbuds. Oh my goodness. Nakaano po siya? Nakabalot. Yup. Nakabalot. Yeah, we have the freebies. Yung hard case nila daw. Okay na rin. We have Bluetooth speaker. Ito, try natin mamaya kung okay ba. Yeah, we have the receipt from our licensed collective seller sa Lazada. Meron tayong extended mouse gaming mat. Yun nga lang, maraming tupi. Fold yung packaging niya. Ay, naku Lord. Hindi man lang sinicure. Papunta ng basura ito mamaya. And lastly ay ang parang lalagyan ng tubig, yung thermos na 24 hours daw yung cold, 12 hours yung hot. So, ito lang yung iba. Puti yung check natin kung anong laman. Itabi muna natin yung mga basura. So, this will be a raw vlog. Mukhang maliit lang ata yung i-edit ko dito. Yung boses ko na lang yung i-edit. Kasi parang wala lang. Okay, bubuksan ko na yung nasa puting karton. Oh my goodness. Yeah, ito pala yung tinatawag na double wall tumbler according. At kadaggers, ang ganda as in. So
you should follow my YouTube for this one because mag-enjoy talaga yung bibili ng The Batman collection. So, oh my gosh, I love it. Oh, basa eh. Yeah, we have it. Diba? Kailangan ko kasi ito sa trabaho, kaya yun. Ganda ng design. Yun nga lang, mukhang may scratches ito. Ay nako, scratches. Fuck. Ito pa. May scratch dito. Ang puti. Bubuksan na rin natin yung extended mat na may tupi. My goodness. May open na pala dito. My ayan. Ang ganda. Ergonomist. I love it. Tabi muna natin. Ito talaga yung inaasam-asam ko. Kasi meron naman akong Bluetooth headset ng Soundpeats. So, itatry ko kung ano yung pinagkaiba nito doon sa Soundpeats. Pero yung Soundpeats mas mahal. Ito parang ano lang, 1.3 ata. Kasi naka-discount nung March 10 sa Lazada. Lahat sila naka-discount pala. Kaya meron akong ganito. Free. Only in cinemas. So, ay, parang ayaw ko i-open. Panghinayang. Pipicturean ko na lang muna.